Magandang araw po sa ating lahat. Andito tayo ngayon guys sa Antipolo Street, Tondo, Manila, para mag-update nitong ginagawang NLEX SLEX Connector Road, mga kababayan. So ngayon guys ay January 14, 2022, mga kababayan. Araw po ng Friday. So mag-update po ulit tayo ngayon. Ang progress po dito, mga kababayan, ay nakikita nyo ba yung pierhead na yun? So yan ang sinasabi ko. Ngayon inikot na po nila. Yan. So preparing na po sila para maglagay ng girder. So mabilis. Ang nakaraang araw lang po tayo nag-update na nagbanggit tayo na ikutin na yan. So ngayon nandyan na. Naka 90 degree na po, mga kababayan. So ayusin na lang po nila dyan, magki-clearing. Tapos lalagay na po ng girder. So andito na yung mobile equipment. Yan. So magiging pang na yan, pang 10, pang 10 span kung matapos. Alright. So shoutout nga pala sa mga viewers natin dyan, subscribers, OFW, immigrants, at saan mang panig ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. So kung bago ka pa lang sa channel na to, mga viewers natin, ay paki-like and subscribe naman po para updated lagi sa mga upload natin video, lalong-lalo na sa mga build program ng ating Pangulong Duterte, Administrasyon Duterte, mga kababayan. Alright, so yan po, nakita nyo yung progress. So maganda na po tingnan dito, para ka nang may bubong, oh. Yan. So ang inaayos nila, kabayan, ay dun sa yan, yung share K. So ayan po, medyo tagus pa siya, hindi pa nabuhusan yung kabilang side. Ito, bago lang kasi ito bagong install lang po. Yan. So yan po yung update natin. Ngayon naman, kabayan, pupuntahan po natin doon banda sa may Abad Santos. So galing tayo sa Solis So dito na tayo nag-start mag-video kasi dito po ay mayroong progress. Yan. Alright. So samahan nyo lang po ako sa panibagong update dito sa ginagawang NLEX SLEX Connector Road. Alright, so welcome back again. Dito tayo ngayon sa tapat ng fabrication area. Ayan po. Ang nakaraang update ay parang siya din, may access siya. So ngayon naiikot na po, 90 degree na po yung pierhead. Yan. So ayon sa nakausap natin, dahil tinanong ko kung kailan nila na inikot to, nasa raw nung nakaraang Miyerkules daw. May nakausap akong shoutout kay Kuya Skillman dyan sa fabrication area. Yan. So inikot yan last Wednesday. So sa araw na yan ay nandun po tayo sa Bulacan. Yan. So dun sa kabilang side ay mag-i-slab na po sila. Continue na po yung ginagawa nila sa ibabaw. Yan. So yan po yung latest update natin dito na ginagawang NLEX SLEX Connector. Yan. So dito yung fabrication area. So dati ang daming dito yung scaffolding. So ngayon wala na. Libre na ngayon. Ang mangyari ngayon yan, maglalagay na sila ng girder. So panibagong installation na naman, malamang isang gabi lang yan. So pag napadaan tayo dun, i-check natin kung mayroon girder. Pag mayroon, malamang mamayang gabi or bagay, pa sila magki-clearing pa dyan sa baba. Yan, clearing pa sila kasi nandyan pa yung mobile crane. Yan. So dito naglinis na rin po, mukhang
Update natin to kung saan sila banda magbubutas. Dito ba o dun sa kabila? Kasi dito may ano eh, poste. Alright. So, ayan na po yung update natin dito. Mahirapan sila dito, maraming wire oh. Dun sa taas. Pero gagawa nila ng paraan yan. Alright. Punta naman to tayo dun sa dulo. Sa may papuntang Abad Santos. Welcome back again, Rexcal TV. So dito guys ay wala pang naka-ready na ano, girder para dun sa naikot kanina na pierhead. Ibig sabihin wala pang schedule. Mga sunod na araw po yan. So ito, malapit na rin po ito ikutin dahil na-release na yung ano, scaffolding. So pag iniikot yan, mabubuo na itong hanggang sa Abad Santos. Alright, so yan po. Yan po yung latest update dito. Yan. So inaayos na lang po nila dyan sa pagitan ng ano, ng pierhead. Kasi ano yan eh, ang pag-iikot nyan, ginajak, may hydraulic system po dyan eh. So kaya magre-release po dyan na angat. Tapos saka ikutin. Ikutin yan habang ginajak. Tapos sinutulak ng crane. So kagaya sa last video natin na mga araw na yon na nakuha na natin pag-ikot ng pierhead. Alright, so yan po yung update natin dito sa NLEX SLEX Connector Road, Antipolo Street hanggang sa dulo Abad Santos. Right. So ayan, halos matapos na po dito. So next time na po tayo mag-upload dun sa ano, mag-update sa Blooming Treat, papuntang Blooming Treat. Malamang may ano na rin dun, may inikot na rin yata. Alright, so hanggang dito lang muna yung update natin mga kababayan. Please subscribe my channel, Rexcal TV. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po and God bless us all mga kababayan. Peace.